15 napakagandang ibon na makikita lamang sa Pilipinas. Pinoy's World TV. Number 15, Garden Sunbird. Kung mahilig ka sa halaman at bulaklak, posible mong makita ito na palipad-lipad habang sumisipsip ng nektar. Maliit lang ito pero kapag tinamaan ng araw ang balahibo ng lalaki, makikita ang makintab na kulay sa dibdib at lalamunan. Dati, ang grupong ito ay kadalasang tinatawag na olive-backed sunbird. Pero dahil sa bagong pag-aaral at paghahati ng species, ang garden sunbird ay kinikilala bilang ibong endemic sa Pilipinas, maliban sa Palawan group kung saan may ibang kaugnay na species. Nakakatuwa dahil hindi ito laging nasa malalayong gubat. Minsan, nasa hardin, parke o bakuran lang. Parang paalala na kahit sa simpleng lugar, may endemic wildlife na paikot-ikot lang sa ating bayan. Number 14, White-eared brown dove. Sa unang tingin baka isipin ng iba na ordinaryong kalapati lang ang white-eared brown dove. Pero kapag napansin mo ang puting guhit sa ilalim ng mga mata nito, doon mo makikita ang kakaibang ganda niya. Tahimik itong ibon ng kagubatan at kadalasang naririnig mula sa malayo bago mo makita. Mahalagang mga dove sa forest ecosystem dahil tumutulong sila sa pagkakalat ng buto ng mga prutas na kinakain nila. Ibig sabihin, habang kumakain sila, tumutulong din sila sa pagtubo ng panibagong puno. Kaya ang white-eared brown dove ay hindi lang magandang ibon. Isa rin itong natural forest worker ng Pilipinas. Number 13, Philippine Trogon. Kung may ibon na mukhang pang postcard, isa na ito, ang Philippine Trogon. Ang lalaki nito ay may matingkad na pulang ulo at dibdib, brownish na likod at barred wings. Madalas silong nakaupo ng tahimik sa mga sanga habang naghihintay ng insekto o maliliit na hayop na pwedeng kumain. Ang kakaiba sa Trogon, hindi sila kasing ingay ng ibang ibon. Pero kapag nakita mo sila sa gubat, parang biglang may lumabas na kulay sa gitna ng luntiang paligid. Endemic ito sa Pilipinas at makikita sa ilang forested areas sa Luzon, Samar, Leyte, Mindanao at iba pang isla. Isa itong patunay na ang ating kagubatan ay parang buhay na gallery ng kulay. Number 12, Indigo Banded Kingfisher. Ito'y maliit pero napakaganda. May orange na ilalim ng katawan, dark blue na ulo at isang makinang na indigo band sa dibdib. Madalas itong nakatira malapit sa malinis na ilog at batis. Kaya kapag nakita mo ito, magandang senyales yon na buhay pa ang ecosystem sa lugar. Hindi ito tulad ng ibang kingfisher na madaling makita sa poste o palaisdaan. Mas gusto nitong tahimik at malalim na bahagi ng forest streams. Kaya habang lumiliit ang malilinis na ilog at kagubatan, mas nahihirapan din itong mabuhay. Maliit man siya, malaking indicator siya ng kalusugan ng ating kalikasan. Number 11, White-browed Shama. Kung singing contest ang usapan, malakas ang laban ng ibon na ito. Kilala ito sa malinis, malakas at magandang kanta. May kombinasyon ito ng itim at orange rufous na balahibo at may puting guhit na kilay, kaya madaling makilala. Dahil sa ganda ng boses nito, naging target din ito ng illegal caged bird trade. Maraming taong gustong ikulong ang magagandang kumantang ibon pero mas maganda silang pakinggan sa natural nilang tirahan. Sa wild, ang kanta nila ay hindi lang pampaganda ng gubat. Paraan din ito ng pagmamarka ng teritoryo at pakikipag-ugnayan sa kapwa nila ibon. Number 10, Blue-headed Rocket-tail. Ito'y isa sa mga pinaka-unique na parrot sa Palawan. Kulay berde ang katawan nito, asul ang ulo at ang pinakakapansin-pansin ay ang dalawang mahahabang buntot na may parang rocket sa dulo. Para itong ibon na may sariling design ng signature. Endemic lang ito sa Palawan ha. At dahil forest parrot ito, umaasa ito sa matatandang puno para sa pagkain at pugad. Isa sa mga problema ng mga gantong ibon ay ang pagkawala ng nesting trees. Kahit may gubat pa, kung wala ng malalaking punong may butas na pwedeng pag-itlugan,
mahihirapan pa rin silang dumami. Kaya hindi lang basta may puno ang kailangan nila. Kailangan ng tunay at healthy na forest. Number 9. Palawan Hornbill. Kilala rin ito sa ilang lugar bilang talusi. May malaking tuka, dark plumage at malakas na presence sa canopy ng forest. Kapag lumipad ito, parang may mabigat na pakpak na humahampas sa hangin. Ang hornbill ay napakahalaga sa kagubatan dahil kumakain ito ng prutas at nagkakalat ng buto sa malalayong lugar. Para silang forest gardeners na lumilipad. Pero dahil malalaki sila, madalas silang nangangailangan ng malalaking puno. Kapag pinutol ang matatandang puno, hindi lang tirahan ang nawawala, pati future generation ng hornbills nagdedelikado. Number 8. Rufous Hornbill. Malaki, makulay at may kakaibang tawag na umaalingaw-ngaw sa kagubatan. Sa maraming lugar sa Pilipinas, ang tunog ng kalaw ay simbolo ng buhay na gubat. Kapag narinig mo ito, parang sinasabi ng kalikasan na may natitira pang virgin forest sa mundo. Ang ibong ito ay endemic lamang sa Pilipinas at isa sa pinakamalaking hornbill natin. Nakakatuwa ang breeding behavior ng hornbills. Kadalasan, kinukulong nila ang babae sa sariling butas ng puno habang nangingitlog at ang lalaki ang nagdadala ng pagkain. Ibig sabihin, kapag nawala ang malalaking puno na may hollow, mawawala rin ang kanilang nursery. Number 7. Visayan Hornbill. Mas maliit ito kaysa sa Rufous Hornbill pero hindi papahuli sa ganda. Ang ibong ito, makikita ito sa Western Visayas lalo na sa Panay at Negros. Ang lalaki ay may cream and black bill habang ang babae ay mas dark ang ulo at leeg. Ang nakakalungkot, ang Visayan Hornbill ay biktima ng deforestation sa Visayas. Isa sa mga rehiyong matindi ang pagkawala ng lowland forest. Dahil isla-isla ang Pilipinas, kapag nawala ang forest sa isang isla, hindi basta makakalipat ang species sa ibang bansa. Kaya ang bawat natitirang forest patch ay parang last safe house ng mga endemic birds na ito. Number 6. Azure-breasted pita. Isa sa mga pangarap makita ng maraming birdwatchers. May azure na blue na dibdib, pulang tiyan at dark na ulo. Pero kahit makulay, mahirap ito makita dahil ground-dwelling bird ito at mahilig magtago sa makakapal na forest floor. Endemic ito sa Luzon, lalo na sa montane forests. Ibig sabihin, mas nauugnay ito sa mas matataas at malalamig na bahagi ng kagubatan. Kapag nasisira ang mountain forests, hindi ito basta makakababa sa syudad o palayan. Kailangan ito ang tamang altitude, tamang halaman at tahimik na forest floor. Kaya ang presensya nito ay senyales ng healthy mountain forest. Number 5. Philippine Cockatoo or Katala ay isa sa pinakamahalagang ibon sa Pilipinas. Maputi ito pero may pulang bahagi sa ilalim ng buntot at dilaw na kulay sa ilalim ng pakpak. Sa unang tingin, elegante at simple. Pero sa conservation world, isa ito sa pinaka-pinaglalaban na ibon natin. Critically endangered na ang ibon na ito dahil sa illegal wildlife trade at pagkawala ng tirahan. Dati, mas malawak ang range nito pero ngayon, pinakamahalagang populasyon ay nasa Palawan area, lalo na sa mga lugar na may seryosong conservation program. Ang Katala ay matalino, maingay at social pero ang tunay nitong lugar ay hindi haula, kundi malayang langit ng Pilipinas. At number 4. Palawan Peacock Pheasant. Kung may ibon sa Pilipinas na parang royal costume ang itsura, ito na ang Palawan Peacock Pheasant. Ang lalaking ito ay may iridescent emerald at blue ocelli o mga bilog-bilog na parang mata sa balahibo. Kapag nag-display ito, parang maliit na peacock na may sariling Palawan version. Endemic ito sa Palawan forests at isa ito sa most admired birds ng bansa maging sa buong mundo. Pero dahil ground bird ito, vulnerable ito sa habitat loss, panguhuli at disturbance. Hindi ito ibong makikita mo sa kahit saang puno. Kailangan ito ng tahimik at maayos na forest floor. Kaya ang ganda nito ay may kasamang paalaala. Kapag nawala ang gubat ng Palawan, mawawala rin ang isa sa pinakamagandang ibon sa buong Pilipinas. Number 3.
Negros Bleeding Heart. Itong ibon na kapag nakita mo ang dibdib parang may sugat na pula sa gitna. Ito ay ground dove na endemic sa Negros at Panay. May puting dibdib ito na matingkad na red to crimson patch sa gitna. May tinatawag na bleeding heart. Critically endangered ito at isa sa mga dahilan ang matinding pagkawala ng lowland forest sa Negros. Dahil ground dwelling ito, mas exposed din ito sa predators, hunting at disturbance. Ang pangalan nitong bleeding heart parang simbolo rin ng kondisyon ng maraming Philippine endemic birds. Maganda, kakaiba, pero sugatan dahil sa pagkawala ng tahanan. Number 2, Celestial Monarch. Ang ibong ito naman tunay na Philippine endemic at isa sa mga pinakamagandang monarch flycatcher sa bansa. Ang lalaki nito ay may brilliant blue na kulay at eleganteng crest, kaya bagay na bagay ang pangalang Celestial na parang mula sa langit. Makikita ito sa ilang lowland forests sa Luzon, Samar, Dinagat at Mindanao, pero hindi ito common ha. Threatened ito dahil sa pagkawala ng lowland forest na isa sa pinakanauunang nasisira dahil sa ginagawang sakahan, tirahan o logging area. Kapag nakita mo ang Celestial Monarch, para kang nakakita ng maliit na asul na yaman na halos ayaw magpakita sa buong mundo. And at number 1, Cebu Flower Pecker. Maliit lang ito, mga 11 hanggang 12 centimeters, pero ang lalaki ay may kombinasyon ng blue, black, red, yellow at white, kaya quadricolor ito. Ibig sabihin, 4 ang kulay. Ang matindi rito, matagal itong inakalang extinct. Akala ng mundo wala na, pero noong 1992, muli itong nadiskubre sa natitirang forest patch sa Cebu. Imagine, isang ibon na parang binura sa listahan ng buhay, biglang nagpakita ulit. Pero hanggang ngayon, sobrang delikado pa rin ang lagay nito dahil maliit na lang ang natitirang forest habitat sa Cebu. Ang Cebu Flower Pecker ay hindi lang rare bird. Isa itong paalala na minsan may pag-asa pa kahit akala natin huli na. Pero ang pag-asang yon, kailangang protektahan. Dahil kapag nawala ang huling kubat, baka sa susunod, hindi na natin ma-rediscover ang ibong katulad nito. At yan ang listahan ng mga napakagagandang ibon na makikita lamang sa Pilipinas. Sila'y buhay na patunay na ang Pilipinas ay isa sa pinaka-espesyal na bansa pagdating sa biodiversity. Pero guys, ang tanong, hanggang kailan natin sila makikita? Dahil ang endemic na ibon, kapag nawala sa Pilipinas, wala na rin sa buong mundo. Kaya sana, habang natutuwa tayo sa ganda nila, mas lalo rin nating maalala na ang tunay na yaman ng bansa ay hindi lang nasa lupa, dagat o bundok, kundi pati sa bawat pakpak na lumilipad sa ating sariling kalangitan. Kaya kung nagustuhan nyo ang ating video, please comment, like, share at mag-subscribe na sa ating channel. Kasi may Pinoy dyan, may Pinoy doon, may Pinoy din dito, at may Pinoy's World TV. Mag-subscribe, like, share, and comment na lang ha. Goodbye guys!